sir. Paano mo ipapansin ka niya na? Ha? Malay mo. May sarat at ka niya na. Gatching ka pa, yung kanitigos ko mo eh. Magbabawi ka sa nga naging sita. Ibaga mo na bang nasa babay. Ato na eh. Ata na eh, password na di cellphone ko. Arta pa di password na di bank account ko. Pati password ti bank account mo, itad mo? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bak! Kumusta gamit ni Tim Shine? Ayos lang may kagawad. Lumalaingin. Nasurdo pa yun. Masayaan mo't ano kas jay. Ewing gayang magawad. Bungulo na man tayo bagas mo. Oray may sasalop lang. Bayadak to mula to nung makapit ako. Sige, kapangkantulat na damdama di balayo eh. Baka nakag-agob mi tayo bagas mo kagawad. Maday, may paya jay. Super law na jay. Super laon. Baka super baak pa yan nga nakag-agob ba yun. Maday, may paya jay. Pamayam no gluto ka. Kamti bulong ti pandan na. May kati angot agob na. Ha? Kasi di pa may ak. Nadiskarte ka nga talaga ya. Kuha na. Madinog kapoy-kapoy ka. Ewing gayang kagawad. Dabalitam kin Andres. Madipay. Ay wong kayong baak. Kadwa di kalman ni darling mo. Na sinapol na Andres. Yung madimi na sarakan. Tadom ni darling ka. Woy, kadwak suna. Among baak. Di bagbaga na kanya. Anamit eh, bagbaga na kanya. Kasano ka nuno, sikatid na babae na. Agdududa kanyam. Baga na kanya maday. Woy, madi ang agpaspasaw. Tamang duda pa lang kanya manigunyang. Ate nga lang makadali pa ay. Boy, at iti may bagag kanyam. Madi ka nga gwapo, pero natig sa kapil mo. Nice. Iso natural lang. Ngagduda kanyam ay darling mo. Kadama kanya ako ano, pumato lang. Bakit? Nakakalalaki bang maraming babae? Niluloko. Ataman baak. Iso si kakagawad. No dati idol-dulin mo akiridam dita. Ital namon. Tama ka perdila ti salon at ti pinagbiagata. Gusto mo tati bagbaga ni baak. Urikas kasano. Oh, kapag di ka makasao. Siguro adaya. No daman, sarding mon. Bagbakan niya, maude babawi. Daya ka day. Awan. Basta simsimpit ka. Ano kayo mo pa makaulit nga kagawad? Pabulod man pa lang nga 300 mo. Papayanan mo manoy. Inayon ko lang kung mapagbayad ko kurinte. Kini, asidig man petsa di piligrom. Baka magutitan na kurinte. Atin eh. Thank you, Agawad Savior. O sige, Kagawad. Agawad ako. Matsala ah. Madinsa. Naalaanak ti istorya. Sana tinalawan. Pamulim-mulim ni darling lang. Napan no time. Magsabi ka lang, baka matulungan kita. Yun nga yung problema ko eh. Hindi ko masabi yung problema ko sa'yo. Baka kasi magalit ka. Problema lang ata po. Kaya nga solusyonan nata. Madali lang yan sabihin para sa'yo. Pero para sa akin, mabigat at masakit. Tungkol ba yan sa sinabi mo kay Kagawad na kung may babae din ako? Hala, sinabi sa'yo ni Kagawad? Oo. Apay, dati dudang pa'y kanya. Dakkel no amom lang. Ta sikapay lang tibak nga adumangayat kanyam.
Ewan ko ba kasi kung anong meron ka. Wala naman akong gusto sa'yo noon. Tapos, mamartag ka pa eh. Pero bigla na lang nagbago yung mundo ko. Bigla na lang gumaan yung loob ko sa'yo. Magbabawi ka sa nga naging sita. Ibaga mo na bang nasa papay? Hindi naman sa ganon. Magbabawi ka sa eh. Made! Napengarod nga kaskasta ka. Pagdududaan pa iti tao. Ato na eh. Ata na eh, password na di cellphone ko. Arta pa di password na di bank account ko. Pati password ti bank account mo, itad mo? Awa mo nga rod kargana ni, naka-zero balance mo. Tamadi ka nga dududa kanyak. Hindi naman ako nagdududa sa'yo eh. Napatanong lang ako kay Kagawad. Malay mo madulas, di yari ka sa'kin. Ikaw kaya yariin ko. Nagadungaan mo. Oh, palanay. Papanam. Di bagatan, da ka pa-blessing. Ano, burnitan manan? Damang ganti damagay. Nasa papay mo. Siguro, luto na pa lang. Bak, natidabagam. Damagay lang ko man o napansin mo na yung Andres. Andres? Nakita aksonan niya. Ay, wine! Nakita aksona, di simenteryaw. Iji naturog. Ano? Nasa sementeryo? Kung san-san namin hinahanap, nandun lang pala. Oo. Gusto na raw niya ng peace of mind. Sakto naman, tahimik down. Simenteryaw. Kumusta nga Rodsona? Okay lang. Healthy nga Rodsona. Saka madiso nagbisin ni Jai. Tropa may ajay supporterero Jai. Kasan ang mga naibaga? Updated doon sa pumpunda. Jeda pa kanan na. Sariwa pa yatang. Kisti sa bana, Jay. Nagpiksa talaga tama na. Numum lang, agdandanag ni bakit nan. Baka mailiw pa yung ubing na kanyanan. Baak, ano kaya kung puntahan natin dun? Kaya nagkaroon tao peace of mind. Kapan kay Jai. Hala. Pa kay simenteryaw. Siguro dati mading arimidin niyaw. Kamamukha. Kisti sa bum. Sa bali man natarta panunot mo. Kaya nga nakakainis to. Malit niya yung aduwa. Balik ka may gamta panunot yaw. Ang kaman nata di pa panamon. Biyab-biyab ka. Saan nagpaalisain? Nagdamaga lang manaw. Yung gayam. Baka kaya yung sumurot kanyak. Ang kapabuti pa blessing yung bagatan. Sigurado. Adon dana ajay. Nagpintas pa yung balikbayan. Nagsiksel. Paano may papansin kanya na? Malay mo. May shout out at kanya na. Gatsing ka pa. Yung kanitigos ko mo eh. Pigsamit tama natin. Magipangan lang aro din. Kaya napaitik ko, maji pa-blessing. Hingga nga rod mapanig Jay papanamon. Barang may salata Jay ayat nga ibagbagam. Ana, talagang malikay ka sumurat? Ado pa'y teramidin may. Sigalatan. Sige Rod, goodbye. And I, thank you. Bak, napapansin ko. Bakit? Parang lahat ng tropa mo may saltik. Adjing aro timayat. Naragragsak. Kaya pati ikaw may saltik na din. Apay nga rod kinayat nak. Iti pati ikaw may saltik din. Ikaw talaga. Alam lang ko. Hindi mo natagawa din. Baka pinuuran da di balay na di duwa palat din. Tan.